YouTube channel. Panibago na namang video mga ka-viewers. Nahuli na ako na dumating. Natapos na pala. Pero ngayong araw na ito, mag-shipping sila ng makina. Ganda ang galing. Wow, nice. Sada all. Yan po ang kanilang kubo, mga Life of Province. Nakamas pa. Ang gabi, mas doon ang karong gabno. Mas gabi sa karong semana. Karong sunod semana, mula pang adlaw na po siya. Aw. Ikot daw niya sa kuwan, ikot, ano? Unang tumulikot. Nani, sabi ko na, Roland, Jerome. Kana? Bukuhi lang ito, temporary lang. Suka dalang magagawin na, bukuhi. Ito, temporary yung natubibig. Pangmuti na matupos. May problema nga ni pangmuti na Bidaw. Ato na natin ito naman. Ada yang kalampas satu nih. Makita. Naiklat na magpakuan naman dito magpakugas. Magsud ko naman pagkugas. Kaya na lagi ron. Nagbali sa ito, nagbali. Naman ko mangunay mamugas karon kay nakuha buwan pa di. Kana steering, itak ko na steering na. Sabi ko na siya, tanaw na to na, nakakilid na.
Ayun. Hindi naman ni Papa mo buo. Sumpay yan ata. Paano yun? Temporary ko sumpay. Basta rin pa yun ang pising ka kami. Nasa kuwan. Asa? Hindi, dahil sa ano, dahil sa Oh, ayaw mo na natigay mo muna ito. Wala lang. Temporary natin eh. Temporary na may pati akatipisi nga. Kuan, dito sa taas. sa'yo. Sabi na sumasil sa amin. Nagluko sa nila. Wala sa akong tingin. Ako ani. Sabutan na sa katuig. Tulungan. Luha mo. Yung gay kasi Huwag matangin sa pagsisik. magtuon mo, ulanik ka, pali mo ang kuhan. Magtuon ka ng driver. Alamat. Gano'n kayo tutulong. Wala ni pinunggayong ko yan. Gada mo bang kailangan sa iyo? Kwarta tayo mo ani, hindi mga haulungan dito sa ubos. Kaya si ate mo dito. Kukwarta na anang iyang tasto, kaya dagan may mo, kuhan anang, kuhan iya. Bahayar anang iyang pambot. At kinintos kayo kuhan niya, ano. Kargahan man nagsaging na iyang tasto. Ah, inang lagi ka. Wow. Ay, mag-ingat. Hindi man ka. Wah. Ako pag gasolina, nalalagay. Gasolina dito. Aqua. Ay, pita di. Uy, para pa magpamili. Paano ba yun? Yan na. Eh. Para paghapon na. Alam, bilis na. Ito nga, sukan. Liha. Hindi ka rin ang mawala. Liha. Hindi ka nang liha. Sabay i-out. Sana ko ba no? Ikaw ang i-out. Eh, di lang ano mo. Nabi ako. Tawa ka kasi ito pang rupi. Uy, yang na. Dira di ko lang na. Sistingin daw na yang timon mo daw, mukha no. Player. Ayo daw. Ah, Kabaw niya. wala ka na magbala man daw. Ikaw dito kami kami. Nak, sumanta ba yung ginawan ko? Eh, papililos. Jangan bos. Kapal ko. Ano ba? Di ba?
Kay layo na nagtan. Mga kuwang ni nag-uban sa laga na unta daw. Sige. Buloy. Gaan na kanya dalo no. Salamat. Tapos. Ang pala kahapon. Ano dawit din mo? Ha? Yung kamay ko sa gato. Yung kamay ko sa gato. Nakuha na rin niya ang pastor niya wala rin. Kapit sa dito. Nakuha na ba? Pasakyan na niya? Ituin niya. Ituin niya ang ano to, ang baro. Ako yung palukatong na siya nagpunta ako. Makatabag sa makatabag, hindi ka magkasabi. Kaya ba nagkahapon itong pandot, nilaos mo sa kuloy mo sa mata, kung niya tanong na ito. Nalunod na ulo, dahil sa testing nila. Ay, wala kang iba? Testing nila? Pwede nga sa ito. Sikan mampandok di atas dua kan. Kan.